Hello mga guwaps, good morning. Nag-uwan ron diri sa mua. Oh. Ay, kuan no ang tap ko kanang jogging ba. Uwan man. So, malas ako. Unya na lang ko mag-jogging dulo na sa uwan. Uwan din. Oh, guwaps, yung morning dira kay okay ra pod. Kay nag-uwan man, maka-jogging. So, unahon na ko kung sa kung ikuan ibilag ang adlaw. Kay mamunta na akong planong ibilag ako jogging ba uwan man ron. So, ano lang lain na lang ako ibilag. Ipakita na lang ako ninyo sa pagbutang or pag-add ka ng subtitle sa inyong video sa YouTube. Okay? Okay. So, saan pag-add o caption or subtitles sa inyong video sa YouTube apps? First, malagin mo sa inyong YouTube channel account. Okay? So, login mo sa inyong YouTube channel account. So, muna akong YouTube channel, Juning TV. Okay? So, once login mo sa inyong YouTube channel account, makakita mo ani na kuan na makita mo ani na ng dashboard. Mo yung dashboard sa inyong YouTube channel account. Then, add mo sa YouTube Studio Beta. Then, after that, i-click ninyo ang transcriptions. Click mo sa transcriptions and then select mo video na gusto niyo i-add o caption or kanang subtitle. So let's say kining akong kuan. Let's say kining akong how to boil eggs. Okay? So imo ra ni siyang i-click. Then the end, oy makita kag na draft. Na siya draft kay actually ako na siyang gika na start ng himong subtitle karon. So kung wala pa ka naka-start og compose o subtitle, ingani ang itsura. Let's say kaning tricks to peel an egg. Wala pa nina ako na watag subtitle. Click nimo, makita ka ni add. Okay? Subtitles column then add. So i-click nimo add. And you will go to this page. Na page kahuman. Click ka sa select method. Sa imong kuanon, sa imong gusto sa pag-add sa imong subtitle. Kung nakay file, upload mong file. Kung wala, maghimo ka from the beginning, so click kag subtitle or CC. Okay, so diri kung nakanindot aning kuan guwaps, nakanindot aning kini na kuan, kini na application kay yan nang gikuan na siya auto generated timing. So base imong video kung kanasa ka nag-start og end og kanang sulti, makuan niya makanang kuan, makanang detect ba. So iyahang ibutang ang timestamp diri. Ani. Okay, so first, ginawa kasi may video. So imo siyang i-play, so naka-pause siya, pause video while typing. So kung unsay imong isulti diri, imo ra sang i-kuan diri, i-type diri sa box. So let's say hi there guwaps. Okay, mamani ako intro. Hi there guwaps. So ni kuan ni mana, ni play ni preview nimo sa video na naka-caption. Hi there guwaps. Di ba? Simple kayo. So let's say hi there guwaps, and then diri na part silent ka, wala kay gisulti diri. So imo ni siyang itangtang, imo ni siyang i-remove. Kay kung dili nimo siya i-remove, hindi na part silent ka, wala gisulti. Kailangan ni siya i-remove. Kung dili mo i-remove, murag mo dark siya diri. Mo dark yung ba? Murag something ani ba play na to ha. Isang video. Hi there guwaps. Siya makita diri sa preview pero sa actual video may murag mo dark na portion diri sa screen. So lain kita nawon. So ang kanang mga ang kanang mga ing-ani na walay caption mo na siyang tangtangon. So dili ra sa siyang tangtangon, i-click lang nimo yung X. So after na, let's say kung manakag-kuan sa imong video, kung manakag-transcribe sa imong video, kung naka kanang satisfied na ka based sa imong gi-check nimo yung preview. Kung na imo na siya i-publish. Click nimo diri publish. I-publish nimo na ngani na yung itsura. Sa akong video akong imo. So kini gahapon naman akong gibutang kuan. Gibutang ako sa titles and i-publish mo na yung ano na itsura niya. Ano na itsura? Published by creator ang subtitles. Yan na niya imong i-view on YouTube kung itsura. So ingani na siya. Ano na naka-caption. Pero guys, don't forget na imo ni siyang ikanang enable ang caption. Imo siyang i-enable. Nya, imo na siya i-click. How to enable, imo na siya i-click niya sa subtitles. Para
or nig-open sa video kanang automatic na siya mo gawa sa kanang caption. So diri na lang ko to mga gabs. Hope na may nakatunan sa ako ang vlog for today, and please like and share and subscribe to my videos for more videos to come. Okay, Babs? See you on the next video. Bye!